see, 'cause I think I do want you next to me. Hi guys! Welcome back to my channel. And wala po tayo sa kusina so hindi tayo magluluto. Andito po tayo sa kwarto ni Holly kasi nabanggit ko sa isa kong vlog na sabi ko mag-unboxing ako. And by the way, sa mga baguhan po, my name is Chona or mas kilala po akong tawagin na Manay. Unahin ko na tong isa kasi nabuksan ko na to. Ito yung Marc Jacobs. So, nagamit ko na siya nung Pasko. Ayan, Marc Jacobs na snapshot. So, yung kinuha ko is yung Anasuna. Ayan, ayan. Nagustuhan ko pa siya lalo kasi yung hardware niya is gold. Ayan, may gold siya. And dalawa yung zipper niya pala dito magkabilaan. Opposite yung zipper niya. Ayan, meron isa. And dito meron isa. So, dito sa harap, mas malaki yung lalagyan niya. So, pwede mong lagyan ng cellphone or makeup or maliit na perfume o kung ano-anong pang-retouch nyo. And dito naman sa likod, meron naman siyang, ayan, yung packet niya mas tight kaysa sa harap. Pero mas pwedeng kasya pa rin yung cellphone and then maglagay kayo dyan ng kung ano-ano kasi malaki pa rin naman. So, ayan. And meron siyang maliit na packet dito sa sa likod. So, yeah, maganda siya. As in, gustong-gusto ko siya. Tapos, yung strap niya, kakaiba kasi guitar, guitar strap, ang tawag pa dyan. Ayan. So, yan. So, ito yung aking first na Marc Jacob na bag. Eto, nabili ko to dito sa amin. Sa town. Alam nyo ba, nawiwili akong bumili nito. Eto yung Palm Beach na diffuser. Diffuser siya, guys. Ang bango-bango niya. Promise, ang bango-bango niya. So, bumili ako ng 3 watermelon. Watermelon yung scent niya. And then, meron akong isa na ang scent niya naman is vintage gardenia. So, eto, wala na po itong laman. Linagay ko na po siya sa kasi bago, di ba may bisita po ako, bago pa sila pumunta dito, a week before, nilagay ko na sila para bumango na yung bahay. Ang bango-bango ng bahay. And, eto, linagay ko to sa toilet. Tapos, may isa pa nito. Tinapon ko na yung box. Nasa rin siya. Nasa bathroom. So, mayroon yan. And, etong watermelon. Eto yung pinaka-favorite kong scent. Kasi, ang bango-bango niya talaga. So, ang itsura niya, pag binuksan mo siya, ayan. Ganito po ang itsura niya. So, ayan na yung nababawas niya. And, ang bango talaga niya. Ayan. So, mayroon ako nito. And then, meron din akong candle. Ayun, ang laki nitong kandila. Hindi ko pa ito binubuksan, pero plano ko ilalagay ko to sa kusina. So, ganyan ang box niya. Ang bango. Ang bango talaga. Ayan. Ang ganda, oh. Puti lang siya, pero napakabango. So, ilalagay ko to sa kusina pag nagluluto ako. Pag nagluluto. Pero meron pa kasi akong diffuser doon, so okay pa naman yun. And binigyan din ako ni Miss Misty na mga soya candle. Tapos, soya candles and diffuser. So, sa sala, meron akong malaking diffuser na galing kay Miss Misty na ang scent niya naman is tropical. Tapos, pinagitnaan ko siya nitong dalawa. Kaya, itong dalawa wala na. Nandun yung isang malaki na tropical scent, tapos yung dalawa is watermelon. Ang bango-bango ng bahay, promise. So, yan ang aking kinawiwilihang bilhin ngayon kasi lahat ng sa kwarto meron and yeah, basta lahat meron sila. And yung next is eto. Nabili ko naman to dito rin ulit sa amin. Siya, butik din siya sa Canopy. Eto yung More ang tawag. Ayan ang packaging niya, oh. Ang cute. Then, pag binuksan mo siya, may ayan. Bote siya. Ito naman is yung, sa kwarto naman to ini-spray. Ang bango din nito para sa akin. Ang amoy niya is marshmallow. Marshmallow ang amoy niya. So, meron ako sa kwarto na isang diffuser na malaki. Tapos, bago ako matulog, in-sprayan ko muna yung kwarto. And, yeah, very relaxing. Ang bango. Tapos, parang excited kang pumunta sa bed kasi nga, ang bango ng tutulugan mo. So, yan yun. Ito ngayon ang aking
parang kinaaadika na i-collect yung mga diffuser, tapos basta mga pampabango sa bahay. So, yung next, eto naman, buksan natin to. Nabuksan ko na pala to kasi excited ako, pero hindi ko pa siya ginagamit. So, may gunting ako dito. So, eto guys, na hindi ko to binili na isahan lang. Eto yung laman niya. Ayan. Eto yung perfume ng Estee Lauder na Beautiful Sheer. Ang bango-bango nito. Ako, kinuha ko yung nasa kwarto ko to. Kinuha ko. Eto, nasa akin to. Matagal na matagal. Burado na siya. Oh. Ayan ang itsura niya. Pag may paborito pala akong perfume, hindi ko siya inuubos hanggang makakuha ko ng isa. Kahit eto, matagal na to sa akin. Ayan, may laman pa siyang konti. Hanggang ngayon, ang bango niya. Hindi ko alam kung nag-expired ang perfume. Pero eto, ang bango niya. Sobra. Oh. Ano siya? Napaka mild na floral scent ang amoy niya. Basta ang bango yung niya. 75 ml. Ngayon, pwede ko na siyang ubusin and may bago na tayo. Yung next natin is, eto, unahin ko na to kasi bukas naman to. Alam niyo to. Eto yung Jo Malone. Binigyan ko dito yung aking mga friends. So, ayan, buksan na natin to. Ayan. Ayan yung kanyang laman sa loob. Ang ganda ng packaging ng Jo Malone. Ayan yung kanyang lalagyan. Glass siya. And ito yung wood, sage, and sea salt na scent na cream. Wood siya. Magbango din to. Ang bango niya. So, eto yung cream. Ilalagay ko to sa cart kasi minsan nakakalimutan ko mag-lotion. So, sa mga, dito ba, sa mga siko-siko. So, ayan. Ibalik natin yan dito sa box. And, meron silang pasample. Isa pa kung bakit ako gustong-gustong bumili ng Jo Malone. Minsan, nagugustuhan ko yung mga sample nila kasi ang cute to. Ayan, eto yung sample nila, oh. So, every month or every other month, may iba-iba silang klaseng, parang freebies na pag na-reach mo yung amount, meron kang pasample. Meron kang ganito. At saka minsan, maliit na cologne. Mabango din siya. Mabango siya. Parang siyang powder. Amoyin nyo. Ayan, oh. So, eto, maganda siya kasi pwede mo siyang ilagay sa bag mo. And, eto naman, meron siyang so, dalawa ang sample nila. Meron sila, eto, 15 ml yata to. Yeah, 15 ml na cream lotion. And meron sila yung, dito sa maliit, di ba tawag dito? Ayan, yung niya. So, pwede mo siyang dalhin din sa, ilagay lang sa bag. So, ang scent niya is, hindi ko mabasa, Blackberry and Bay cologne. So, Blackberry and Bay. So, ay, nakalagay siya dito. Tapos na to. Sorry ha. Parang ang bagal ko mag-unboxing sa... Hindi ko pa ito nabuksan. So, ayan. So, di ba eto gold? Nasaan na yun? Dito, nakita niyo to kanina. Gold yung niya. Oh, gold. Tapos, eto. Binili ko yata to. Patapos ng Pasko. Ayan naman. Itim naman yung kanyang paribon. Oh, January ko na yata to binili. First week or bago mag-January. So, ayan. Buksan natin. So, hindi ko na yun mababalik na naman. Oops! Ayan. May maliit na box ulit. Oo. Alam ko na. Naalala ko na. Yung sa sa lips. So, eto yung kanilang Jo Malone Lip Care. So, ayan. Buksan natin. Mabango siya. Ayan. Pati nila, mabango. Isa naman, eto naman, lips din to. Pero eto yata yung Intense Vitamin E. So, bumili rin ako nito para dun ko ilagay sa side table sa bed. Kasi minsan nakakalimutan ko maglagay ng akin. Pero paubos na rin naman yun yung isa ko. Pero hindi yung Jo Malone. So, trinay ko lang to kung okay ba siya. Kasi maganda yung review nila na maganda raw yung Jo Malone. As in, kahit nakainom ka na ng tubig, hindi raw natatanggal. So, eto yung laman niya.
So, ano naman to? Vitamin E Lip Conditioner. So, ayan. Conditioner siya, protection. Vitamin E. So, ayan. And, eto yung pa-freebies nila. Ayan. Oh. Ba't bukas to? So, ayan. So, di ba yung isa, dalawa yung laman nito? Dalawa yung laman nito. Eto naman, isa lang. Tatlo pala dito. Eto naman, dalawa. Eto naman yung kanila wood sage and sea salt na scent na cologne. 15 ml din to. So, ayan. Marami na akong ganito nakukulag kasi nga sa tagabili ko, pag na-reach ko yung ano, syempre gagawin mo na rin na i-reach mo na rin yung amount para makakuha ka nito. So, yung isa, 15 ml and then meron ulit tayo na ayan, nasa ano siya tissue paper. Ito naman yung English oak and ano pa to? Ayan. English oak and hindi ko alam kung ayan. So, mayroon na naman tayong ganito. So, ilalagay natin yan sa bag. So, and then, yung next is bag siya na matagal ko na siyang gustong bag na hindi pa ako nag-YouTube. Wala pa. Nakikita ko lang siya sa mga YouTubers na nag-review ng mga bags or nag-unboxing. Ito yung bag na hindi mo kailangan mag-spend ng $3,000 to $5,000. Ito yung, ayan, Chanel na tote bag. Ayan siya. Canvas yung ano niya. Ayan, may Chanel Paris siya sa harapan. And then, yung likod din niya, meron din na Chanel Paris. And, yung ano niya, yung chain niya is gold na may, ayan, may itim. Pero hindi naman siya leather. So, eto, hindi nyo to mabibili sa store kasi eto, I believe na sa mga na bumibili ng mga maramihan na cosmetics na product ng Chanel na parang mayroon na silang VIP. So, yun. Sa pagkakaalam ko. So, hindi ko sure. So, yung laman niya, yung sa loob is, ayan, silk siya na, ano, na, ewan ko, ayan. Basta yan, yung, hindi ko alam kung anong tawag dito. And then, dito naman sa labas, mayroon siyang nakalagay na, ayan, gold hardware din siya. And then, mayroon nakalagay na Chanel. And, same dito sa likod. Ayan, sa likod ng, dito sa loob ng bag. Ayan, yung dito niya. Mayroon din na Chanel. And, yung kanyang lock is magnet. So, yeah, hindi mo kailangan sa mga katulad ko na hindi naman afford yung caviar. Gustong-gusto ko yung pero hindi natin yung kaya. So, dito na lang tayo. So, ayan, pwede siyang ganyan. And then, pwede din siyang mahaba. So, ayan, di ba ang cute? So, hindi natin kailangan ng mag-spend ng 3,000 to 5,000 para magkaroon ng Chanel bag. So, ito naman, pwede naman to sa pag nag-shopping or grocery or anything. And then, meron pa akong isa. And, mura lang to. Nabili ko to less than, ano pala to? $110? So, ayan. Pero minsan maghanap ko kasi minsan meron din 200 or minsan, meron akong nakita $90 pero hindi pwedeng i-ship dito. So, eto, $110 plus shipping. So, siguro mga 130. Pero meron pwedeng, pag sa US kayo, mura nyo lang itong mga mabibili. Siguro 80, 90. So, sa amin kasi, iba naman yung dollars namin mas mataas, mas mababa kaysa US dollars. So, ayan. Basta hindi siya mamahalin. And, meron pa akong isa. Ito naman yung mesh ba ang tawag dito? So, pagpunta ka ng beach, so, ganyan. So, ayan. Meron din siya dyan na print na Chanel Paris. And, sa likod din meron. And, yan. Ito yung pwede ko siyang gamitin pagpunta ng beach or kaya sa swimming lesson ni Holly. So, ito less than ano lang to. Siguro mga hindi pa siya $60. So, yeah. Mura lang din siya. And then, meron siyang ganyan, oh. May pa-gift. May pa-gift siyang ganyan. So, siguro talaga sa mga nag-hoard lang, etong mga, nag-hoard lang ng mga, tawag niyan, mga makeup. And meron pang isa. Ayan. Ayan. Chanel ulit. And, I know, diba? Kasi hindi ko naman afford yung, yung caviar. So, dito na lang tayo. Ganito na lang muna ang i-collect natin. So, ayan. Ayan siya. O, ayan yung kanyang plastic bag. Plastic bag. Wala tong wala tong
tawag yung dust bag. So, eto. Parang ang tagal na, no? Ano ba yan? And meron din siyang, ano yan? Ano to? Ah, sa Jo Malone pala to. So, ayan yung kanyang itsura. Ayan yung itsura niya, oh. So, mayroon siya dyan na parang natahi na. Ayan, hindi ako marunong mag-explain, ha? So, ayan. Tapos, yung cloth niya, yung dito niya, parang siyang, hindi ko alam kung tawag, yung parang mabalahibo. Ang tawag dyan, yung parang carpet siya, oh. Pero, ano siya, smooth. Basta maganda yung, ayan, fluffy. Tapos, meron siyang parang plastic na nakatahi na Chanel. And yung kanyang zipper, yung hardware niya is black. Ayan, meron din siyang nakalagay na CC. Ayan, hindi ko alam kung makita nyo. Ayan, meron siyang nakalagay na CC, yung dalawa. And meron siyang, ayan, oh, meron siyang chain. So, buksan natin. Oh, tingnan nyo, ang ganda ng loob. Maganda yung loob niya. Oh, diba, pula? Ayan, oh, tapos may print siyang mga Chanel. And, nasan yung ano nyo? May, yung papel lang naman. Ito yung chain. So, wait lang ha. Oh, ay, ang cute. So, diba, ano lang. Parang ano lang, wala lang. Ang cute niya, oh. Oh, pwede siyang pang crossbody. Tapos, ayun, meron siyang Chanel na nakalagay dyan. And, cute niya. Tingnan natin. So, ayan, di ba? So, yeah, ang cute. Mura din to. Di ba, ang cute? Oh, ayan, meron na tayong tatlong Chanel, ouch, Chanel bags na hindi nag $1,000. Eto naman, sa kusina to. Sa kusina to, binili ko to para sa kusina. Lagyan ito ng ayan, mga gamit sa pagluluto. Yung mga kutsara. So, ayan, binili ko to. Matagal na to. Ngayon ko lang nabuksan. So, yan. And, eto yung last. Eto yung sabi ko sa inyo na bakit hindi ko na siya pwedeng isauli. Kasi October ko pa to binili. So, hindi ko pa na siya nabubuksan. Oh, wala. Uy, malulobat kayo. Wait, palitan natin yan. Buksan ko lang to. Malulobat kayo. Tadan, ito yung una, yung Tommy Hilfiger na. Oops, malulubat na kayo. Ayan, ito yung slip-on shoes. Hala, parang malaki siya. Wait, sukatin ko muna. Ayan, blue ang kulay niya, tapos, anong tawag dyan? Hindi ko alam kung anong tawag. Espadrille ba yan? Ayan. Ay, malaki siya. Malaki siya. Ay, ayun na, malaki. Oh, sis. You're lucky. Ayun, ang laki niya, oh. Ang cute pa naman ng ng print. Ayan, may T. So, malaki siya. So, hindi ko na ito masasauli. Sa kapatid ko na lang to. Sisi, sa'yo na to, sister. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ayan, oh. Malaki! Ayan. Ay, sana yung isa hindi. Maganda pa naman. Tingnan nyo. Wait lang. Malaki siya. Anong size ba? So, yun. Hindi kumasya sa akin kasi malaki siya. And, siguro na, na-mislook ko yung size. And, yeah, dito na tayo. Moving on na tayo dito sa isa. Ito yung gustong-gusto ko talaga. Ito yung Love Moschino. So, buksan na natin siya. Sana magkasya siya sa akin. So, ayan yung kanyang box. Ayan. Gutay-gutay na yung box niya, oh. Ayan yung kanyang loob. And, meron siyang ganyan. Ayan. Ano ba to? Ayan. Yung card ng Love Moschino. Yung, siya, para siyang, espadrille na shoes. Ayan ang kulay niya. Ang ganda, diba? Neutral lang yung color niya. So, ito siya.
Oh my God, parang malaki din to sa akin. Guys, parang malaki din siya sa akin. Hala. Ang tagal na kasi nito, hindi ko na ito masasauli. Yes. Malaki po talaga. Siguro na-miss look ko talaga yung size niya. Kasi sa UK to, akala ko siguro yung size 9, size 6. Ayan, ang laki. Ang ganda pa naman niya. Ito pa naman hinuli ko kasi ito talaga yung pang finale ko na yung shoes. Kasi nung October ko pa to binili. So, never ko talaga siya binuksan kasi nga, nakalimutan ko na rin siya. And sabi ko, isabay ko, nung nakita ko siya dun sa kwarto, sabi, isabay ko na lang siya sa mga pinamili ko na i-unbox. Kasi nga, confident ako na size 6 yung nabili ko. Kasi sa US, size 6 ay na-half ako or size 6. Siguro na-miss ko yung 9 na 6. Ay, sis, sa'yo na tong dalawang shoes. Ang swerte mo, nakadalawa kang shoes agad-agad. See how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Ang ganda pa naman niya, oh. Tapos meron siyang ayan, Moschino. Ay, hindi siya sa akin kasya. Sana kahit ito man lang nagkasya sa akin. Walay. Hindi siya kasya, guys. Lesson learned. Pag sapatos ang binili, dapat buksan agad-agad. See how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. Pero hindi naman siya masasign kasi bibigyan natin siya sa kapatid ko. So, ayan ipakita ko na lang sa inyo. Ang ganda ng print niya. Yung parang rubber, yung Moschino, yung Love Moschino. Meron siyang texture na, ayan, mafe-feel mo yung pagka-print ng Love Moschino. Na parang siyang rubber. Tapos, yung sa ayun, tingnan niyo yung loob. Oh. Ang cute po naman nito. Ang laki talaga, hindi ito pwedeng malagyan lang na, yung alam mo yun, yung parang pangdaya, hindi, Kasi ayan yung laki niya, Ayan, ganito po. Kasi size niya? Walang nakalagay na size. Size 40. Sandali lang. Size 40. Wait lang. Kunin ko yung isa kong Moschino kasi, wait, tingnan ko lang. Size 36 pala ako. Ayan, hindi ko alam kung bakit kumuha ako ng size 40. Paano kaya yun nangyari, no? Pero kasi nakalagay doon, US. Kasi pa nag-order ka online, meron nakalagay doon kung anong size. Pag linagay ko, US 6. Or US 5.5. Hindi ko talaga alam. Hindi ko talaga alam kung paano ko nakuha tong size 40. Kasi eto, size 30, size 36. Ayan. Ito yung aking may medyas pa. Ito yung, ayan, quilted na Moschino na black. Mahilig kasi ako ngayon sa, sa slip-on. So, but anyway, hindi naman siya masasign kasi ibibigay ko na lang siya sa aking my only sister. Ayan. So, meron siyang Tommy, tsaka Love Moschino na slip-on shoes. And, binuksan ko pala yung kasi hindi ko napakita sa inyo. Binuksan ko yung, Ito yung laman niya. Dito na lang tayo bawal kasi ito, favorite ko rin talaga tong pabangong to. So, ayan. So, 75 ml siya. Tapos, light pink yung niya, yung laman. Yung laman, ayan. Mag-spray na lang tayo para sobrang bango talaga nito. Kung meron kayo nito, alam nyo, ang ibig ko sabihin, napaka-light ng smell niya, yung scent niya, napaka-light na floral, basta ang bango. So yeah, yun na yung natin, yung unboxing. Ito po yung first kong pag-unbox ng mga pinamili ko. So, pasensya nyo na kung hindi siya ganong kaayos o hindi ganong kaganda. Pasensya po. And sa mga sensitive po sa mga unboxing na ganito, pwede nyo po siyang i-skip. And sa mga gustong ganito, sana nagustuhan nyo yung pag-unbox o kahit magulo. Kasi first time ko pa lang naman itong ginawa. And may ginawa na rin akong isa, yung nag-haul ako ng mga damit bago ako magpunta ng Bali. So, sana nagustuhan nyo rin yun. So yeah, yun na yung unboxing natin for today, guys. So, sana nagustuhan nyo. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. See you. Bye! Bango niya. And eto, kay Sisi na siya. So, mag-alis na tayo ng mga kalat. Ang daming kalat ko,